Pilipinas ay tumanggap ng SAPU ng Advanced Atmos Self-Propelled Howitzer Units mula sa Israel. Sa huling araw ng 2021, natanggap ng Pilipinas ang unang batch ng Atmos 2155mm wheeled self-propelled howitzers, truck guns mula sa Elbit Systems Company ng Israel. Ang kabuuang bilang ay 8. Ang mga pagmamaniobra nito sa kalsada at ang mga kalalabas lang mula sa barko ay lumabas sa internet. Larawan. Dahil sa hakbang na ito, ang Pilipinas ang pangalawang bansa sa Asya na gumamit ng Atmos 2,000 truck gun na ginawa ng Israel pagkatapos ng Thailand, na lubos na magpapahusay sa kakayahan ng Philippine Army sa pag-atake. Bago iniutos ang Atmos 2,000 truck gun, walang self-propelled howitzer ang Philippine Army. Ang unit ng artilleria nito ay binubuo ng 14M71 155mm howitzer, 12M114A1 155mm howitzer at 100-105mm towed howitzer. Ito ang 14 na pinto na M71 na maaaring ituring na moderno, na nilagyan pa rin ng Marine Corps. Alam din ng Pilipinas ang mga pagkukulang nito. Kaya desidido itong nagpatupad ng 15-year modernization plan na nagsimula noong 2012 at magpapatuloy hanggang 2027 alinsunod sa Republic Act, RA, 10,349 na revision. Ang kabuuang halaga ay inaasahang lalampas sa 40 bilyon US dollars, kaya nakikita rin natin na ang Pilipinas ay sunod-sunod na nakatanggap ng mga bagong armas sa malapit na hinaharap. Noong ika-6 ng Mayo taong 2020, naglabas ang Philippine Department of Defense, DND, ng Notice of Implementation, NTP, na gumastos ng US$47 million para bumili ng 12 Elbit Systems at mas 52 diameter 155mm truck guns, bala at ekstrang bahagi para sa Pilipinas Army, upang palakasin ang mga puwersa ng pagtatanggol sa dagat. Ayon sa plano, matatapos ang kontrata sa Abril taong 2022 at ang produksyon ng Elbit ay napakabilis at ang unang batch ay ihahatid sa katapusan ng 2021. Ang Atmos 2155mm truck gun ay aktwal na pinondohan ng sarili at binuo ng Soltam, Israel. Ang pangunahing layunin nito ay harapin ang internasyonal na merkado. Nagsasagawa ito ng malawak na pagsubok mula 1,979 hanggang 2,004 at nanalo ng mga order mula sa maraming bansa. Noong Oktubre taong 2010, ibinenta ang Saltam sa Elbit Systems at naging subsidiary nito na ganap na pag-aari. Hindi binili ng Israel ang sistemang ito para magbigay ng sarili nitong mga tropa hanggang 2017. Ang Atmos 2,000 truck gun ay maaaring pumili ng iba't ibang 6x6 at 8x8 off-road chassis ayon sa pinili ng user. Ang kalibre ng baril nito ay maaaring 39 na beses, 45 beses, 52 beses ang kalibre, at maaari pa itong gamitan ng 130mm M46 na kanyan na gawa sa Russia upang matugunan nito ang iba't ibang bansa. Mga kinakailangan. Ang base na uri ng sasakyan ay ang T815 VVN 6x6 off-road chassis na may armored cab. Ang bigat ng labanan nito ay 22 tonelada, ang haba ng sasakyan ay 9.5 metro, hindi binibilang ang baril, ang lapad ay 2.65 metro, ang taas ay 3.24 metro, at ang distansya sa pagitan ng ilalim ng sasakyan ay 22 tonelada. Ang taas ng lupa ay 410mm, at nilagyan din ito ng central tire inflation at deflation system. Mayroon itong apat na nakatira at nilagyan ng T3-930-31 diesel engine. Ang dami ng langis ay 460 litro, ang lalim ng wading ay 1.4 na metro. Maaari itong tumawid sa 0-6 gitling METER na pader at tumawid sa 0-9 gitling METER trench. Ang bersyon ng Pilipinas ay maaaring masyadong pull-out na chassis na nilagyan ng bagong idinisenyong armored cab. Ang gilid ng taxi ay mukhang halos kapareho sa taxi ng MAN HX81.